Magandang hapon Pilipinas at isang maksyong hapon Pangasinan at Dagupan. Araw po ngayon ng Lunes, mga kaaksyon, August 17, 2026. At inyo na po napapakinggan at napapanood ang programang Love Notes Unlimited. Dito po yan sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Kasama nyo na po ang inyo pong lingkod. Ako po ito, Action Angel Peralta. Sa atin pong Master Control Engineer Conrad Alvarez. Para po sa inyo pong mga kwentong pag-ibig, mga public service announcement, pwede nyo po yung isend sa amin pong text line sa 0922-852-1161. At pwede rin po kayong mag-comment, mga ka-aksyon, sa amin din pong Facebook Live. Live po yan sa amin pong Facebook page, Aksyon Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga ka-aksyon. Sabi nga nila, Lunis. Lunis na may kasamang konting inis at hinagpis. Lunes na Lunes, mga ka-aksyon. At tayo na po ay nagbabalik ulit, mga ka-aksyon. Yan, dahil hindi po tayo nagkasama ng 2 araw. At ngayon po ay another day na naman. Panibagong week ulit ang atin pong kakaharapin, mga ka-aksyon. Kamusta po kayong lahat? Kamusta po ang mga lugar po ninyo ngayon? Diba? Mga bahay-bahay, ang buhay, ang love life. Diba? Kamusta po, mga ka-aksyon? Magandang hapon po sa inyo. At samahan po ninyo si Action Angel. Pag-usapan po ang usaping pag-ibig. Love, mga ka-aksyon. Wala pa rin bago. Pag-usapan natin ang love life mo. O di kaya naman ang bakit kanya iniwan, diba? Bakit kayo naghiwalay? Nasasaktan ka na, kumakapit ka pa, diba? Agay, ito ko yarn. Pero ano, mga ka-aksyon, sa mga kwento po ninyo, sa mga kwentong pag-ibig na nais po ninyong isend po sa amin, free po yan, mga ka-aksyon, yung mga gusto rin po ninyong batiin. Sabi dito, good afternoon, pa-shout out from Barangay Karael, Delapin. Tama po ba? Na naman po. Delapin na naman. Delap na naman po. Salamat. Parang kilala ko kayo, sir. Parang kilala ko si Sir J. John Dumasing Igros. Magandang hapon po, sir, sa inyo. Kay Sir J. John Dumasing Igros, dyan sa may Barangay Karael, mga ka-aksyon. At sa lahat ng mga ka-aksyon po natin, mula po dito sa Dagupan City, yan, sa mga karatig bayan, good afternoon po sa inyong lahat. And hello, world. Hello lahat. Hello, universe. Diba? Sana po nasa maayos kayong kalagayan. Pwede po kayong mag-comment dyan, mga ka-aksyon, ng hi, hello, ganyan, diba? Okay lang naman po ako, yung mga ganyan, diba? At syempre, happy birthday pala, mga ka-aksyon, sa akin pong kaibigan na si Jovelyn. Ayan. Nagdiriwang ng kanya pong kaarawan ngayon. Kaarawan today, diba? Happy birthday. Maulan na hapon, anak Angel, na imbag amalam, sabi ni Nanay Vivian Olarte. Diyan po yan sa may Tubao, La Union. Magandang hapon po na imbag na malam. Nanay Vivian, ang ulan, alam nyo, ang ulan, mga ka-aksyon, siya kahapon tawang-tawa ko sa mga doon sa kapitbahay ko kay Ate Lisa. Shout out. Kasi maya't maya, mga ka-aksyon, pinapasok niya yung kanyang mga sinampay. Parang pinaprank lang siya, di ba, sir? Pinaprank lang siya kay Ate Lisa. Ilalabas niya at maaraw, di ba? Tapos mga pagkalipas ng mga 10 minutes lang, andyan na naman, ulan na naman, papasok na naman niya, di ba? It's a prank, di ba? Na-prank siya. Alam niya, tuloy-tuloy na yung araw, di ba? Pero asahan po natin, mga ka-aksyon, yung mga pag-ulan po. Pero mag-iingat po tayong lahat. Ingat-ingat po tayo, sabi ni Nanay Vivian. Ayan, mag-iingat po tayong lahat, mga ka-aksyon. Sa lahat po ng mga kababayan po natin, sa mga ka-aksyon po natin, sa mga pag-ulan, ayan. Lalo na yung sa mga paglusong ho natin, sa mga baha. Lalo na yung may mga work pa rin, di ba? Ang arte. May mga work pa rin. Di ba? Mga ganitong panahon, tuloy pa rin ang buhay, di ba?
Gandang hapon, beautiful angel, sabi ni Mama Julia Madriaga Marquez. Magandang hapon po kay Ma'am Julia Madriaga Marquez. Diyan po yan sa may bayan po ng San Fabian. In Malugsur po ano. Yan, in Malugsur. Siya ay parang nung Saturday. Saturday ba yun? Friday pala. O yung lumpia na rabong. Ulam ko kanina rabong. Ayan. Thank you so much sa nagbigay, nagpadigo. Ayan. Kay Ate Vanessa. Ayan. Shout out sa napakasarap na tawag ba doon? Parang atsara yun eh. Atsara na labong. Ayan. Maraming salamat po. Good PM, ulan-ulan. Punuin mo ang kabukiran ng magsasakay makapagtanim ng bunubon. Ayan. Sabi ni Sir Rex Villaluz. Pala si Sir Rex. Alam niyo malaking tulong din itong pag-ulan mga ka-action. Lalo sa mga farmers natin. Kasi may mga iba sa kanila late na rin mga ka-action na makapagtanim. Diba? Kasi nga yung naranasan din natin na El Nino, 'di ba? So, yan, kay Sir Rex, ayan, good PM po. Magandang hapon, Sir Rex. Shout out po sa inyo. Saan po ba kayo ngayon? Diyan sa May Bawang or Damortes po kayo ngayon? Magandang hapon po, Sir Rex. At kayo po ba ay magtatanim ngayon? Magbubunubon? Magtatanim, anong tawag doon? Mag-raep, 'di ba? Pag Ilocano, raep yan. Yan na yung mga natin. Pero mag-iingat po kayong lahat mga ka-aksyon. At syempre, alagaan ang sarili. Lalo na pag walang alagaan, di ba? At sa inyo pong lahat mga ka-aksyon, tuloy-tuloy pa rin po sa pagbabahagi ng inyong pong mga kwento, ng inyong mga nais batiin sa amin pong text line sa 0922-852-1161. Pwede rin po kayong mag-comment mga ka-aksyon sa amin din pong Facebook Live. Live po yan sa amin pong Facebook page, Aksyon Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. At mamaya mga ka-aksyon, magbabasa rin po tayo ng atin pong mga kwento. Abangan natin ang mga kwento po na mababasa po natin ngayong araw po ng Monday. At syempre, inaasahan ko pa rin po ang pagbabahagi po ninyo ng inyo pong mga love advice, diba? Kung may mga alam po kayo, lalong-lalo na yung mga marami ng karanasan, pagdating ho sa usaping pag-ibig. Yan, yung mga sinaktan, mga niloko, ano pa ba, mga pinagpalit, ganyan, diba? Pwede yung ilabas lahat. At free mga ka-aksyon ang atin pong programa para po sa inyong mga hinanakit, hinanakit sa inyong mga tawag dito sa mga ex po ninyo, ganyan mga ka-aksyon, mga free po yan. Sana umaraw na din kasi napakahirap na po yung daanan namin. Super putik talaga. Ay, opo, lalo na sa mga dyan sa part po na yan, dyan po sa may Inmalog, di ba, Madam Julia? Oo nga po eh. Pero base po doon sa po natin, makakaranas pa rin po kasi tayo ng pag-ulan. Pero pagdasal natin mga ka-action sabi dito lang Ma'am Damortes sa crossing malapit po sa may sa may isang sa may red na fast food chain. Ayan, shout out po kay Sir Rex Villaluz. At yung mga tropa pips po niya, mga ka-action, kamusta na po yung mga tropa pips po natin, Sir Rex, yung mga kasamahan po ninyo. Shout out din po sa inyong lahat, mga ka-action. Muli, magandang hapon po kay Sir J. Jan Dumasing Igros from Barangay Karaal. Ayan. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Vivian, ayan, kay Madam Julia, kay Sir Rex Villaluz, at sa inyo pong lahat mga ka-aksyon. Kung may mga nais po kayong iparating, ayan, mga nais po ninyong batiin, wag lang yung masama Baka may shoutout nyo yung ex nyo, tapos maglabas ng sama ng loob. Ayan, at pag-uusapan din po natin mamaya mga ka-aksyon ng mga kwento. Natatayang kwento na dito lamang po ninyo mapapakinggan sa atin pong programang Love Notes Unlimited. Meron ditong mga nag-send ng kanila pong mga sulat, mga ka-aksyon. At ayan pong babasahin po natin ngayong araw po ng Lunes. Sakit na mata. Ayan. May babasahin tayo mamaya mga ka-aksyon dahil sabi niya dito, may secret family pala siya. Habang mag-isa kong pinapalaki ang anak namin. Ako, yan naman mga secret na yan, mga ka-aksyon. So, may secret family. Naniniwala ba kayo mga ka-aksyon na walang sikretong hindi nabubunyag?
Naniniwala ba kayo do'n mga ka-aksyon, na lahat ng sikreto ay mabubunyag, 'di ba? Sir? Mga kuwento ng mga taong walang Uy, hindi ko sinabi, Sir. Wagawa-gawa. Mga kuwento ng ng mga taong walang Hindi, joke lang. Joke lang po 'yun. Kanya-kanya muna kami. Ay, kanya-kanya muna kami. Diskarte, ma'am. Stop muna kayo nun. Hirap daan. Oo nga po, 'di ba? Pero saludo po tayo sa lahat po ng mga ka-aksyon po natin na nag-work pa rin, 'di ba, Aksyon Conrad? Despite sa ganitong sitwasyon, 'di ba? Makita natin talagang tuloy pa rin ang buhay, mga ka-aksyon. Kahit anuman po ang tawag dito, sitwasyon na nararanasan natin, mga pag-ulan, yan, mga binahana po, 'di ba? Mga landslide, yan. Tulad ni Sir Rex, hindi na nakabalik sa kanya pong work, mga ka-aksyon, sa may Camp 4 Cannon Road. Kasi nga doon sa mga nangyaring mga landslide, mga ka-aksyon, so apektado rin ho yung kanilang mga trabaho. Pero lagi ko nga sinasabi sa inyo, mga ka-aksyon, na pagkatapos po ng bagyo, mayroong pag-asa, mga ka-aksyon, ano? May pag-asa po kahit na sobrang hirap po ng pinagdadaanan po natin. There's a rainbow always after the rain. Yan po yung lagi nilang sinasabi. Sabi dito ni Sir Romy Hortaleza, tanong ko lang, bakit wala na yung kasama nyo na lalaki sa program? Ay, wala na po siya. Uy, biglang nalungkot. Opo, ano po siya? Iniwan na po niya si Action Angel. Opo, iniwan na po niya tayong lahat. Actually, matagal na po month pa po ng January yan. Siya po ay nagdesisyon ng umalis, lisanin ang Encantadia, hindi ang Action Radio. So, ganoon naman po sa buhay natin, di ba? May mga taong aalis at may mga taong darating din, di ba? Parang ganoon sa buhay natin, may mga pintong nagsasara, meron din mga nagbubukas, di ba? Like sa mga opportunities, ganyan. Ayun. So, umalis na po siya, Sir Romy, hayaan niyo po at sambihin ko po sa kanya na hinahanap niyo. Diba? Shoutout po kay Sir Romy Hortaleza. Magandang hapon po sa inyo. Kamusta po kayo, no? So, yan mga ka-action, At nung araw po ng Friday, pinag-usapan natin yung kwento ng atin pong letter sender na kasi sabi niya, itago niya na lamang po siya sa pangalang Ivana. Sabi niya So, Ivana, yung natin, mga ka-aksyon, yung kwan natin sa kanya, tawag natin, Kasi siya po ay merong, hindi naman, ba dito? Parang hirap daw niyang iwan yung taong na yon, yung mahal na mahal niya. Pero kasi married na yung tao na yon, mga ka-aksyon So, anong tawag dito? Pero hindi niya pa rin maiwan-iwan, mga ka-aksyon. Kasi alam nyo, mga ka-aksyon, kapag mahal na mahal mo yung isang tao, yung attachment, ganyan, 'di ba? Yun yung tas pag nasanay ka na kasama yung tao na yun. Tapos ito kasi ang problema, yung lalaki kasi na kumbaga mahal nitong letter sender natin, merong pamilya. Pero yun nga lang, gusto na din maghiwalay ng lalaki. Pero syempre, kapag ipupurso ka talaga ng isang tao at mahal ka niya, aayusin niya muna yung buhay niya, diba? At pinapangako naman daw ng lalaki sa kanya na soon, sabi niya, diba? Na magpapakasal din sila, mga ka-aksyon. Pero yun nga lang, hindi alam ng babae kung hanggang kailan siya maghihintay. Diba? At alam nyo kasi, mga ka-aksyon, hindi madaling aminin na nasa isang relasyon kang alam mong mali. Lalo na kapag talagang nahulog na yung loob mo din, talagang minahal mo na rin yung tao. Pero tandaan natin, mga ka-aksyon, na ang pagmamahal, ang love, ay hindi sapat na dahilan para manatili sa isang relasyong paulit-ulit kang sinasaktan, diba? So, 8 buwan kasi yung relationship nila. So, puro pangako na soon, na maghihiwalay din sila. So, maghintay lang daw yung letter sender natin. Ang tanong, hanggang kailan ka maghihintay, diba? At habang naghihintay ka, ano yung kapalit? Your peace of mind, diba? Or self-respect mo, panahon mo, diba? Kasi walang kasiguruduhan, mga ka-aksyon sa lahat ng mga ka-aksyon po natin, especially sa letter sender natin nung Friday, hindi kita huhusgahan dahil umibig ka. Pero kailangan mo maging honest sa sarili mo, 'di ba? May asawa siya at kahit sabihin niyang hindi na sila okay o malapit na silang maghiwalay,
'di ba? Hangga't hindi niya kasi inaayos at tinatapos ng maayos yung relasyon nila, ikaw ang nasa alanganin, 'di ba? Ikaw yung 50-50 pa diyan, 'di ba? 50-50 ka diyan, girl. So, kung gusto niya talaga ipupurso ka niya, ayusin niya muna yung marriage nila, 'di ba? Dumaan doon sa legal. Para alam niyo nga sabi ko mga ka-aksyon, ang sarap magmahal ng malaya, 'di ba? Yung hindi nyo kailangan itago yung relationship ninyo, hindi nyo kailangan matakot kapag nasa public places kayo, 'di ba? Yung hindi kayo nag-TNT, 'di ba? Tago ng tago. May malaya nyo ipagsigawan sa buong mundo, 'di ba? Or sa ibang tao, mga ka-aksyon na nagmamahalan kayo. Ang gandang magmahal kapag malaya, mga ka-aksyon. Lahat tayo may karapatang mahalin at magmahal, mga ka-aksyon. Pero mas maganda yung malaya, malaya yung mahal ang isa o minamahal ang isa't isa. So may babasahin din po tayo mamaya, mga ka-aksyon, dahil may secret family pala siya habang mag-isa kong pinapalaki ang anak namin, sabi niya. So abangan po ninyo yan, mga ka-aksyon. Oras natin, 1:09 na minuto, mga ka-aksyon, makalipas ang 1:00 ng hapon at pansamantala magbibigay daan po muna kami para sa ilang paalala. Si washing machine, believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. O ano, Dubai na to. Palalampasin mo pa? Malaking desisyon kasi, sir. Ipagdadasal ko muna para hindi ako magkamali. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, makadiyos, madasalin. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift packs pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 for DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumo, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick. Tapat po sa inyo.
We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. God's Law of Love, ang 10 utos ng Diyos. Unang utos, ako ang Panginoon mong Diyos, huwag kang magkaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Ikalawang utos, huwag mong ipahamak na ipanumpa ang pangalan ng Diyos. Ikatlong utos, mangilin ka tuwing linggo at pistang pangilin. Ikaapat na utos, igalang mo ang iyong ama at ina. Ikalimang utos, huwag kang papatay. Ikaanim na utos, huwag kang makiapid. Ikapitong utos, huwag kang magnakaw. Ikawalong utos, huwag kang magbintang o manirang puri sa iyong kapwa. Ikasyam na utos, huwag kang magnasa sa hindi mo asawa. Ikasampung utos, huwag kang magnasa sa hindi mo pag-aari. Ang 10 utos ng Diyos. Thy will be done. One God, one family, unconditional love. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. DWCM Action Radio Pangasinan, oras natin 1:15 ng hapon. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Healthy Minute, Fact or Fake? Brought to you by MX3. Bakit may menstruation or monthly period na normal lang ang flow? Bakit may buwan sobrang lakas? Bakit may buwan na halos parang patak-patak lang ang lumalabas, Dok? Yun ay dahil sa hormonal changes na nangyayari sa kanyang katawan. Now, there are some women na ang nilalabas nilang hormones ng estrogen at progesterone ay higit kaysa sa normal. Kaya, yung iba, napakalakas ng kanilang menstruation at yung iba pa nga, masakit ang kanilang menstruation. Bakit kayong iba parang dinidysmenorrhea? May mga taong never na-experience ang ganun. Well, that's a fact. Ang una at 2 araw ay normal na may konting kirot. Ngunit kapag ito ay lumalampas na ng 4, 5 o higit pa na mga araw,
at sobra na ang kirot, then this is called dysmenorrhea. And again, maaaring ito ay dahil sa hormonal changes sa kanyang pangangatawan. Kung may makirot sa kanyang katawan, mas maganda ang subukan ang natural product gaya ng MX3. Nakita sa mga pag-aaral na ito pala ay may taglay na anti-inflammatory effect. So that means mababawasan ang pamamaga, mababawasan din ang kanyang nararamdaman. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Healthy Minute, Fact or Fake, brought to you by MX3. Bakit may menstruation or monthly period na normal lang ang flow? Bakit may buwan sobrang lakas? Bakit may buwan na halos parang patak-patak lang ang lumalabas, Dok? Yun ay dahil sa hormonal changes na nangyayari sa kanyang katawan. Now, there are some women na ang nilalabas nilang hormones ng estrogen at progesterone ay higit kaysa sa normal. Kaya, yung iba, napakalakas ng kanilang menstruation at yung iba pa nga, masakit ang kanilang menstruation. Bakit kayong iba parang dinidysmenorrhea? May mga taong never na-experience ang ganun. Well, that's a fact. Ang una at dalawang araw ay normal na may konting kirot. Ngunit kapag ito ay lumalampas na ng 4, 5 o higit pa na mga araw at sobra na ang kirot, then this is called dysmenorrhea. And again, maaaring ito ay dahil sa hormonal changes sa kanyang pangangatawan. Kung may makirot sa kanyang katawan, mas maganda ang subukan ang natural product gaya ng MX3. Nakita sa mga pag-aaral na ito pala ay may taglay na anti-inflammatory effect. So that means mababawasan ang pamamaga, mababawasan din ang kanyang nararamdaman. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanla po ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. It is my duty to serve the people 24/7. Ako si Lady Lynn Tamayo Reluya, isang health advocate and proud MX3 believer for 8 years. MX3 capsule, dito ako bilib. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Oras po natin mga ka-aksyon.
1:22 na po ng hapon at tayo po ay nagbabalik dito po sa programang Love Notes Unlimited. Dito po yan sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Kasama niyo pa rin po ang inyong pong lingkod. Ako po ito si Action Angel Peralta at sa atin naman pong Master Control Engineer Conrad Alvarez. Sa pagpapatuloy ng atin pong kwentuhan ngayong araw po ng Lunes, pwede pa rin po kayong mag-send ng inyong pong mga text messages sa amin pong text line sa 0922-852-1161. Pwede rin po kayong mag-comment mga ka-aksyon sa amin din pong Facebook Live. Live po yan sa amin pong Facebook page, Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz mga ka-aksyon. Pero meron lang tayong isi-share ngayon sa mga ka-aksyon po natin, sa mga ka-angel. Ayan, pwede na ba, Sar? Sa mga ka-angel natin mga ka-aksyon, dahil today, August 17, 2026, ayan. Angel's Pizza Lukaw Dagupan, second anniversary treat mga ka-aksyon, at pinagdiriwang po ngayon ng Lukaw Dagupan ng isa sa namang taon na kasama po kayo mga ka-aksyon. So mas masaya po ang kanila pong anniversary today mga ka-aksyon dahil may mga exciting treats, mga exclusive giveaways at buong araw ng paborito ninyong pizza mga ka-aksyon. So kaya ito na yung sign, ayan, si Action Angel na ang sign sa ninyo para dumaan at makiselebrate kasama po ang Angels Pizza Lukaw Dagupan mga ka-aksyon. Ngayong araw po yan, August 17, 2026. Sa may Dagupan Binmaloy Road, kanto po ng J. De Venecia Road, Lukaw District, Dagupan City, Pangasinan mga ka-aksyon. So sa mga ka-aksyon po natin at kasama po sa kanila pong mga treat ngayong kanila pong second anniversary ang free APC card plus bucket hat mga ka-aksyon for the first 10 customers. Yan. So customer 1 to 10. At free Angel's Pizza card naman po mga ka-aksyon plus ref magnet for the next 20 customers. So from customer number 11 to 30 naman yan. And then pinakahuli mga ka-aksyon, free APC card plus umbrella. Yan, kailangan natin yan ngayon mga ka-aksyon kasi maulan. Diba? For the next 20 customers, ayan, customer 31 to 50. So yan po yung pwede po ninyong makuhang mga giveaways mga ka-aksyon. Kasi limited lang yan. Kaya magpunta ng maaga mga ka-aksyon para hindi po kayo mahuli sa saya. Yan. At huwag palampasin ang espesyal na selebrasyon. Kasama po ang Angel's Pizza Lukaw Dagupan. So kita-kits mga ka-angel. Ayan, si Action Angel na ang sign ninyo para dumaan dyan. Diba mga ka-aksyon? Binibigyan ko na kayo ng sign. Si Action Angel na to. Ayan. Huwag ninyong palampasin mga ka-aksyon ang pag-celebrate po ng Angel's Pizza. Ayan, Lukaw Dagupan. Ngayong araw po yan mga ka-aksyon. So, yan na. Yan na ang sign po ninyo. Si Action Angel na mismo. So, yan po mga ka-aksyon. Huwag po ninyong palampasin. So, balikan na po natin ang ating pong kwento. Ngayong araw pong ito, sabi niya dito, after Action Angel, sa inyo ba yung Angel's Pizza? Sabi dito, tuloy dito, Action Conrad. Sa inyo ba yung Angel's? Ako hindi po, ano lang po ako. Pangalan lang po, pinangalan lang. Pero sa lahat po ng mga ka-action po natin, daan po kayo dyan ngayon sa may Angel's Pizza, sa may Lukaw Dagupan mga ka-action, para po kayo po ay makakuha ng mga exciting treats, ayan, mga exclusive giveaways, and full day of pizza favorites mga ka-action. So, this is your sign. Yan, ito na ang sign ninyo sa Action Angel. Talagang sumayaw pa. Ito pa, basahin po muna natin ang ating pong kwento ngayong araw po ng Lunes, mga ka-aksyon. At sana ay samahan po ninyo ako sa pagbibigay ng ating pong advice sa ating pong letter sender ngayong araw pong ito, mga ka-aksyon. At wag na wag po kayong maglilipat, wag na wag po kayong aalis, mga ka-aksyon, dito po sa ating pong programa ngayong araw po ng Lunes.
Isang maaksyong hapon po, Action Angel. Pwede po bang wag niyo na lang banggitin ang pangalan ko? Ako po ay 30 years old at halos 7 taon na kaming magkasama ng partner ko. Nagkakilala po kami while working abroad at doon nagsimula ang relasyon namin. Hindi nagtagal, nabuntis ako sa first baby namin. Dahil mahigpit ang company policy namin tungkol sa pregnancy, wala akong choice kundi umuwi ng Pilipinas para ituloy ang pagbubuntis ko. Habang siya naman ay naiwan sa abroad para tapusin ang kontrata niya. Pareho naming pinaniwalaan na temporary lang ang setup na iyon at balang araw magkakasama rin kaming bubuo ng pamilya. Sa loob ng halos 2 taon, long distance ang relasyon namin. Video calls, chats, at kung minsan ay voice messages lang ang naging paraan para maramdaman naming magkasama pa rin kami kahit libo-libong kilometro ang pagitan namin. I never had a reason to doubt him. Consistent siyang tumatawag. Updated siya sa milestones ng anak namin. At palagi niyang sinasabing excited na siyang umuwi para makabawi sa lahat ng panahong hindi niya kami nakasama. Kaya noong sinabi niyang uuwi siya or uuwi na siya permanently para magsimula na kami bilang isang pamilya, naniwala akong iyon na rin ang simula ng mas maayos naming buhay. Hindi ko alam na habang ako ay abala sa pagpapalaki ng anak namin dito sa Pilipinas, may isa pa pala siyang buhay na binubuo sa ibang bansa. 2 years ago, nalaman kong may isa pa siyang anak. Hindi lang yun ang masakit. Nalaman ko ring nagsama pala sila ng nanay ng bata habang nasa abroad siya. I felt like everything I believed in during those years of waiting collapsed all at once. Habang ako ay kumakapit sa pangarap na mabuo ang pamilya namin, siya pala ay may ibang relasyong nabubuo sa kabilang panig ng mundo. Noong kinumpronta ko siya, sinabi niyang tapos na raw lahat o tapos na raw ang lahat. Ayon sa kanya, natigil na ang relasyon nila nang umuwi ang babae para manganak. At pinili raw niyang bumalik sa amin dahil kami pa rin ang pamilya na gusto niyang buuin. Gusto ko siyang paniwalaan, hindi dahil madaling patawarin ang nangyari, kundi dahil gusto kong mabigyan ng pagkakataon ng anak namin na lumaki kasama ang parehong magulang. Pinili kong isantabi ang sakit at sinubukan kong magtiwala ulit kahit alam kong hindi na magiging ganoon kadali ibalik ang tiwalang minsang nabasag. Akala ko, iyon na ang katapusan ng lahat. Pero nitong mga nakaraang buwan, habang buntis ako sa pangalawa naming anak, may mga bagay na nagsimulang bumalik sa isip ko. Isang araw, I accidentally came across their conversations at doon ko na-realize na hindi pa pala talaga tuluyang natapos ang connection nila. Hindi lang tungkol sa anak nila ang pinag-uusapan, may sweet messages pa rin, may tawagan na para bang mag-partner pa rin sila, nagpapalitan sila ng pictures at may mga usapan tungkol sa pagkikita nila. Ang pinakamasakit, nalaman kong nagkita pa sila nang hindi ko alam para makita niya ang anak niya. Nang tinanong ko siya tungkol doon, sinabi niyang ginagawa lang daw niya ang lahat ng yon para mapanatili ang relasyon niya sa anak nila. Natatakot daw siyang mawalan ng karapatan bilang ama
kung hindi siya makikipag-coordinate sa nanay ng bata. Naiintindihan ko naman na mahalagang magkaroon ng relationship ang isang ama sa anak niya. At hindi ko naman gustong ipagkait yon sa kahit sinong bata. Pero ang hindi ko matanggap ay kung bakit kailangan pang lambingin or kailangan pang may lambingan at mga salitang malinaw na hindi tungkol sa co-parenting. At kung ang goal lang ay maging present para sa anak nila, bakit parang may bahagi pa rin ng relasyon nilang hindi nila tuluyang binitawan? Doon ako nagsimulang magtanong sa sarili ko, Action Angel, kung ano ba talaga ang papel ko sa buhay niya ngayon. Minsan naiisip ko, kailangan din ba naming lumayo ng mga anak ko bago niya tuluyang ma-realize kung gaano kakamay kahalaga sa buhay niya. Habang lumalaki ang tiyan ko, mas lalo ring lumalaki ang pagod at takot na dala ko araw-araw. Imbis na maging excited ako sa pagdating ng pangalawa naming baby, mas madalas kong iniisip kung ano na naman ang maaari kong matuklasan o kung hanggang kailan ko kakayaning magpikit mata sa mga bagay na malinaw namang sumasakit sa akin. Hay, hindi ko pa ito naikikwento ng buo sa pamilya o sa malapit kong mga kaibigan. Ayokong mabuo sa isip nila ang isang imahe ng ama ng mga anak ko na baka hindi nila kailan may mabago. Ayoko ring lumaki ang mga bata na may galit sa tatay nila dahil sa mga nangyari sa aming dalawa. Hanggat kaya ko, gusto kong protektahan ang relasyon nila sa ama nila. Pero habang ginagawa ko yun, pakiramdam ko, ako naman ang unti-unting nauubos. Mahal ko pa rin siya at hindi ko maikakaila na bahagi pa rin siya ng pamilyang matagal naming binuo. Pero hindi ko rin pwedeng ipagsawalang bahalang paulit-ulit na pagsisinungaling at ang katotohanang ilang beses nang nasira ang tiwala ko sa kanya. Kaya ngayon, mga ka-aksyon, hindi ko na alam kung tama pa bang bigyan ng isa pang pagkakataon ang taong minsan nang pinili ang ibang buhay habang hinihintay ko siya. O kung oras na bang piliin ko naman ang sarili kong peace of mind. Kahit alam kong hindi lang kaming dalawang maapektuhan na magiging desisyon ko. Yun lang naman po, maraming salamat po, Action Angel, sa pagbasa ng aking pong liham. Ayan, mga ka-action, medyo napahaba yung kanyang kwento. Pero malinaw po ang inyong napakinggan, mga ka-action. Naku, yun pala, may secret family din pala siya. Oh, i-check nyo yung mga ano ninyo, mga jowa nyo. Baka iba palang pamilya din yan, mga ka-action. Baka parehas pala kayo ng pamilya. So yan. Ayan, bigyan natin ng advice, mga ka-action. Maging seryoso na po tayo. Pero basahin ko muna dito yung parang may nangyayari na dito sa comment section eh. Sabi niya, very Filipiniana ka dyan, te. Oo, diba? Syempre, nasa Pilipinas tayo. Sabi niya, gandang hapon, Action Angel. Mula po yan kay Tito Ben Laur Lopez. Magandang hapon din po. Kamusta ka na, te? Sabi niya, gusto ko lang mangumusta at mangutang sana kahit 1K lang. O, walang, meron ako? 10,000 K. 10,000 kagandahan. 1K? Parang hindi ako naniniwalang dapat nga ako yung mangutang sa'yo diba? Gumaganda kayo, Action Angel. Uy, ano lang yan? Sira lang yung screen mo. Sira siguro yung salamin mo na naman, te. Ka ng Sabi niya dito, opo ma'am, ang owner po ng Angel's Pizza ay sila Angel. Hindi. The name, Angel's Pizza was derived from Angel. Oy, hindi talaga. Oy, pero ulit-ulit mga ka-action ulitin lang po natin. Pwede kayong pumunta, dumaan, yung sa may Angel's Pizza, Lukaw Dagupan, mga ka-action.
Ako na ang sign talaga. Really? Owner at endorser pa si Action Angel? Ako hindi po. Ano lang po ako? Ano ba tawag dito? Ako lang po yung sign. Ayan, sign para kayo po ay mag-Angel's Pizza. Ay, ito na mga ka-action, magandang hapon po kay Mama Malumalanum. Ganon din po kay James Navarro, yan, na magdiriwang ng kanya pong kaarawan. Bukas po yan, araw ng Martes. Yan, 18. Wow, pag 18, grabe no. Pag 8 kasi, pag may 8, infinity, di ba? Tawag doon? Oo, tama. Tsaka abundance. Kaya hindi ako naniniwalang ano siya eh. Diba? Nakita ko po kayo ng kambal mo, ma'am, nung Sabado, ang pretty niyo po. Hindi ko kambal yun. Ano ko yun? Fairy godmother. Hindi, joke lang. Ay, birthday niya ngayon, si Jovelyn. Yan. Birthday niya ngayon, happy birthday. Okay, ito na. Advice na natin, mga ka-action. Meron kasing ano dito eh. Baga, distraction. Sa letter sender natin, ang co-parenting at romantic relationship ay magkaibang bagay po yan, mga ka-aksyon, diba? Walang masama kung gusto niyang maging ama sa lahat ng anak niya. Pero kung kailangan niyang maging sweet para gawin yun, may karapatan kang magduda, may karapatan kang mag-question, diba? At syempre, masaktan, mga ka-aksyon. Sino ba naman, diba? Respecting the mother of his child is different, mga ka-aksyon, from yung nag-act pa silang parang sila po ay may relasyon pa, diba? So, hindi sapat din na dahilan na para sa bata, diba? Laging sinasabi, alam nyo, sa panahon natin ngayon, mga ka-aksyon, ang dami pong, lalo sa mga artista, ganyan. Ano gagaling nila, mga ka-aksyon, ano? Kasi very, sila eh, napaka-professional nila. Yung co-parenting na tinatawag sa mga anak nila, mga ka-aksyon. Kasi alam nyo, napaka-importante na sa mga buhay po ng mga bata, ganyan, na present yung kanilang mga magulang, diba? So, may mga tao na kahit na naghiwalay na sila, andun pa rin sila, mga ka-action, to support yung kanila pong mga anak, and hindi nila dapat ma-feel na, naghiwalay yung, kasi mahirap, mga ka-action eh, diba? Mahirap para sa isang bata na lumaki, nakita niya doon sa family nila, mga ka-action, na yung magulang niya separated, diba? O di kaya naman, ang pinakamahirap na pwedeng mangyari sa isang bata kapag naghiwalay po yung mga magulang niya, tapos yung magulang niya na yun, yung nanay at tatay niya, nagkaroon na ng mga sariling pamilya, tapos yung bata na yun, naiwan sa, sabihin natin, lola, ganyan. Di ba napakahirap nun, mga ka-aksyon? Na parang, hindi ko alam, meron ako napanood na isang interview, ganun yung naging buhay niya. Iniwan siya dun sa kanyang lola, and then yung father niya, mother niya, nagkaroon ng kanya-kanyang family. So parang na-feel niya daw, growing up, mga ka-aksyon, na di ba ako mahal ng magulang ko, sabi niya. Di ba? Ang hirap, mga ka-aksyon, na lalaki yung bata na ang dami niyang question. Di ba? Yun yung pinakamahirap, mga ka-aksyon, na pwede pong pagdaanan ng isang bata. Pero alam niyo naman, may mga tao din na kahit naghiwalay sila, talagang present pa rin sila sa buhay ng anak nila, mga ka-aksyon. Yung mga importanteng events, diba? Sa buhay po ng mga anak nila. Parang, they're still family, mga ka-aksyon, Pero yun nga lang, hindi yung magkasama sila isa yung bubong, ganyan. Yung support lang ba, mga ka-aksyon? Para hindi lang ma-feel ng bata na parang, sira na yung family namin, diba? So, sa paglaki ng bata, mga ka-aksyon, maaring magkaroon yun ng epekto sa kanya, diba? So, hindi rin sapat ang nadahilan, sa letter sender natin yung salitang para sa bata, diba? Kung paulit-ulit namang nasisira ang tiwala mo. Ang trust ay hindi lang nasisira sa isang malaking kasinungalingan, nasisira rin ito sa maliliit na desisyong inuulit kahit alam niyang masasaktan ka. So, wag mong isipin na kailangan mong manatili lang dahil may anak kayo. Ang mas mahalagang tanong ay anong klaseng relasyon ang gusto mong makita nilang normal habang lumalaki sila. Diba? So, minsan, ang healthiest family is not always the one living under one roof, mga ka-aksyon. Pero, ang pinaka-healthy
is yung tawag dito, family na nandun yung respeto. Kahit na naghiwalay na yung magulang, 'di ba? Nandun pa rin yung respeto nila sa isa't isa, pagmamahal nila sa bata, 'di ba? Yun lang naman mga ka-aksyon ang first advice natin, no? Sa atin pong letter sender. Ayan. At mamaya mga ka-aksyon ay magbibigay pa po tayo ng ating pong mga karagdagang advice sa atin pong letter sender. At oras natin mga ka-aksyon, 1:43 ng hapon at pansamantala ay magbibigay daan po muna kami para sa ilang paalala. Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib iray eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, aya, so #1 yung floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit makapulong sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makapulong sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bangong makapulong sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deform bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, staff folding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Philflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba.
wholesale or retail price, all in one sa Citilock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citilock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citilock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citilock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Kapanyawan, pagod sa trabaho, masakit ang likod, tuhod o kasukasuan. Huwag nang tiisin yan. Nandito na ang SED Liniment. Isang pahid lang, parang may masahe sa bawat galaw. Mapa-driver, magsasaka, nanay o estudyante, panalo sa ginhawa. SED Liniment, ginhawang siguradong ramdam. Lamig at ginhawang walang kapantay. SED Liniment, sa sakit ng katawan niya nagsagot agad. SED Liniment. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni od kiwala na sarilin koneksyon na danom od abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall, Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay, Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay, Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Oras po natin mga ka-aksyon, 1:50 ng hapon na tayo po'y nagbabalik dito po sa programang Love Notes Unlimited. Dito pa rin po yan sa Action Radio Pangasinan. Pasensya na po kasi nagtatanong ako dito ng daan mga ka-aksyon eh. Kasi kanina dun sa may bunuan ako, may tubig. Kala ko, tawag dito, oo nga sir, umaga. Akala ko kawawa na sinabi. Aburido ako, bumalik pa ako eh. Iniligtas yung motor kaysa sa sarili. Okay nang lumusong sa Action Angel, wag lang yung motor. Pero sa inyo pong lahat, alam nyo, malaking tulong po mga ka-action, yung mga kwan natin, dito, yung mga news natin, di ba? Kung saan yung pwedeng daanan, di ba sir? Para nang sa ganun aware din yung mga motorista po natin, saan yung mga pwede nilang yung mga ibang ruta, 'di ba? Kasi pag na isulong mo 'yan, ako delikado, mga ka-aksyon, kawawa ang motor. Lalo na po yung mga light vehicles po natin, 'di ba? Nani adral sir eh. Malalim dun sir, mag-iingat nako, mag-iingat, Sa Action Angel, okay lang sa mabasa, wag lang yung motor. Hindi, joke lang. Ayan, sa mga ka-action po natin nakikinig pa rin, nanonood pa rin sa mga oras na ito, sa mga drivers natin on the road,
Magandang hapon po. Mag-iingat po kayo mga madam, mga ma-sir, mga kumars. So sa letter sender natin, posible bang maging present father sa ibang anak nang hindi nagiging emotionally involved sa ex, 'di ba? I think posible naman maka-aksyon, 'di ba? Depende pa rin kasi yun dun sa kunyo din sa sarili ninyo 'di ba? Yung tawag doon, kung kayo po ay mahuhulog sa temptation, ganyan. 'Di ba? Depende pa rin 'yan sa inyo mga ka-aksyon. Kung kayo ho ay magpapadala po sa tukso, 'di ba? Lagi niyo iisipin na may masasaktang tao mga ka-aksyon kapag ginawa po ninyo. And yun ba yung tamang gawin, 'di ba? So yun po. Sa letter sender natin, sabihin mo na lang din, co-parenting na lang din kayo. Pero kidding aside, padaanin mo na lang sa sa tenga mo mga kwento niya dahil siya lang naman nakakaalam ng totoo, 'di ba? Tapos wag kang uto-uto ganon, 'di ba? Isipin mo na blessing pa rin yung mga anak mo, 'di ba? Baka mas okay ngang palakihin sila na wala na yung ama para walang masamang ehemplo. O kaya co-parenting na lang din kayo at pasyal-pasyal na lang siya para mapalaki mo ng tama ang mga anak mo, 'di ba? Dito kasi sa Pilipinas, mga ka-aksyon, may mga iba na parang sabihin co-parenting lang tapos papatuloy din pala yung relationship, 'di ba? So ganoon. Kaya nga may mga iba pa rin na mag-ex na nagkakaroon pa rin ng anak, mga ka-aksyon, kahit co-parenting nila sila. So huwag kayong magtaka kung magkaroon din sila ng second child, 'di ba? At so hindi mo rin nakwento kung kasal kayo ng partner mo, 'di ba? Baka balang araw magulat ka na lang, yung kanya-kanya, yun pala yung papakasalan or pinakasalan ng partner mo. So, siguro mas mainam letter sender, pag-isipan mong mabuti kung ano ang hakbang na gagawin mo, kung ikaw ba ay papayag din sa co-parenting. Alam nyo, gano'n naman mga ka-action alam nyo, may mga, hindi ko naman pero ini-encourage, or hindi ko naman sinasabi na porket nangyari to sa isang tao, gano'n na rin mangyayari. May mga iba naman na dahil nga hindi nila kaya, kasi importante pa rin talaga ng mga ka-action na protektahan yung peace of mind ninyo, di ba? Yung respeto ba sa sarili? May mga ibang babae or may mga tao na yakan na lang, pinipili nilang palaki na lang mag-isa yung anak nila, di ba? Tapos may mga tao naman, may mga bata namang lumaki ng natin walang tatay, for example, mga ka-action. Alam niyo yung hindi niya na-feel na kumbaga may kulang sa kanya, di ba? Kasi sobrang mahal siya ng nanay niya, di ba? Mga lolo't lola niya, mga tita niya. Ayun, paramdam mo lang sa mga anak mo, paramdam mo sa mga anak mo na yung pagmamahal, di ba? So, mas mainam na siguro, pag may magulang ka, umuwi ka muna. Di ba? So, pag-usapan nyo yung sustento lang sa bata, di ba? Na pag ayaw niyang bumitaw pa rin doon sa babae, di ba? Ang ending kasi niyan, baka siyempre mahirap, may stress ka, di ba? Yun lang naman mga ka-aksyon. Kayo po ba? Ano po bang masasabi nyo sa letter sender natin? Alis na po ba siya? Co-parenting na din po ba sila? Kasi syempre mahirap yung sitwasyon niya, mga ka-aksyon alam nyo, yung paulit-ulit na pagkasira ng tiwala, ang hirap niyan, mga ka-aksyon. Kasi hindi lang isang beses paulit-ulit, mga ka-aksyon, na sinasabi ng kanyang partner na iwalay na sila, pero then again, makikita niya na sweet pa sila, papalitan pa sila ng mga mensaheng matatamis. Ayan. Kasama ba yun, sir, sa co-parenting na maging sweet pa rin? So, walang malinaw talaga. Walang malinaw sa letter sender natin kung anong plano din ng kanyang partner, diba? Sabi dito, baha na dito, harap ni Mayor. Sabi Tito Bello or Lopez, oo nga po, sa po kasi tuloy-tuloy na pag-ulan din. Ayan. At nagulat nga ako, mga ka-action, may mga areas din doon sa namin, bayan namin. Hindi ko naman first time ko ma-experience. Siguro doon sa na din, sa Katagalan na din, ganyan. Or sa sobrang tagal din ng mga pag-ulan, ganyan. May mga part doon na talagang sa highway, ganyan. Baha, nagkakaroon ng tubig, mga ka-action, diba? Well, di lang naman dito sa Pangasinan, or sa mga bayan ho ninyo. Talagang may mga iba pang part po, dito ho sa atin pong bansa. Pero mag-iingat po kayo, wag pong lulusong, mga ka-action, kapag kayo po ay may mga sugat. Pero sabi nga nila, mga ka-action, hindi lang ho sa mga open wound,
pwedeng makakuha na ang leptospirosis, mga ka-aksyon. Pwedeng sa pamamagitan ng mata, ganyan. Sa bunganga po natin, pwede pa rin, mga ka-aksyon. Hindi lang ho sa mga pag may mga sugat-sugat po kayo, 'di ba? Oo, mga open. Hindi lang sa mga open wounds, mga ka-aksyon. Diba? So, mag-iingat po tayong lahat. Ano kayo? Huwag kayo sa bota, ganyan. Hindi ka na. May mga jumper. Nakita ko ng jumper doon kanina eh. Sa may isang store dito. So, yun. Mag-invest kayo sa mga ganun, mga ka-aksyon, para din, syempre, safe po tayo. No? At syempre, mag-vitamins, ganyan, di ba? O kahit sabihin ng jowa mo na mag-iingat ka, ganyan, di ba? Di ka naman nag-iingat balit, di ba? Diba? Sino relate dyan, diba? Sa mga ka-action natin. So, yun lamang po ang gusto kong i-share sa atin pong letter sender. Sana ay nabigyan ka rin ng advice. Sana ay nagkaroon ka na ng kalinawan ng isip kung ano ang dapat mong gawin, diba? Ano ang gagawin mo sa iyong buhay. Sabi dito, co-parenting gaya ni Kylie at Aljur. Mag-usap kayo ng maayos sa setup, lalo para sa mga bata. Sila yung affected talaga. Consider yung peace of mind. Tama po, malumalanum. Sabi ko nga po, may mga matagumpay naman, na co-parenting, mga ka-aksyon. Well, sabihin natin na hindi naging okay yung naging pagsasama ng parents. Pero, pag makikita mo sila, okay sila eh. Kapag sila po ay, kumbaga, sa pag-aalaga sa mga anak po nila, mga ka-aksyon. Parang kasi ang priority na nila, parang mga bata, mga ka-aksyon. Kasi alam natin na yung broken homes, ganyan, pag hindi po maayos yung pagsasama, ang naapektuhan talaga yung mga bata, mga ka-aksyon. Diba? Sabi ko nga po, kaya nga, iba-iba po tayo ng mga kapag lumaki na po yung mga bata, iba-iba tayo ng mga nagiging epekto sa atin, ng mga sitwasyong naranasan po natin, diba? So, for the sake of yung mga anak po ninyo, sa letter sender natin, gawin ninyo kung ano yung tama. Pero at the same time, syempre, yung sarili mo din. Kasi paano mo alagaan yung mga anak mo kung ikaw meron kang dinaramdam, diba? Yun lang naman, mga ka-aksyon. Sa letter sender natin, magpakatatag ka, diba? At alam ko, babae ka, hindi babae lang. So, malakas, mga ka-aksyon. Para sa anak mo, sila yung, kumbaga, maging inspirasyon mo, panghugutan mo ng lakas, mga ka-aksyon, sa letter sender natin. Para harapin ang buhay, diba? Yung ganyan. Kasi alam nyo, mga ka-aksyon, ano bang mas gusto nyo, diba? Buo yung family, pero hindi naman, nagsasagutan naman yung nanay at tatay, diba? Lagi naman nag-aaway, diba? Hindi kaya naman may nangyaring lokohan, ganyan. So, mas okay na siguro, mga ka-aksyon. The best thing na lang talaga, or pinaka-the best na pwedeng magawa na lang talaga, mga ka-aksyon, ang pagmamahal, para hindi na ganun masaktan pa, ang dalawang tao. At syempre, madamay po yung mga anak po ninyo. Kasi again, mahirap yan, mga ka-aksyon, magkakaroon yan ng epekto sa mga anak po ninyo. Sabi ko nga, ang pinaka-isa sa mga tumatak na kwento sa akin, mga ka-aksyon, yung kwento ni Diego Loizaga. Ayan, yung isang artista. Kasi mahilig ako manood ng mga interviews, mga ka-aksyon, ng Tony Talks, ganyan, diba? Or yung mga, basa ng mga story ng mga tao. Yung mga, yung nakaka-inspire yung mga kwento nila. Mahilig ako noon manood. So, napanood ko yung interview kay Diego Loizaga. Kasi meron siyang anak, meron din siyang partner, pero hindi sila kasal. And then, nung tinanong siya, bakit hindi pa kayo magpakasal may baby na kayo? Tagal-tagal na ninyo, sabi nung nag-interview sa kanya. Sabi niya, hindi daw siya naniniwala sa marriage, mga ka-aksyon. Parang ang kasal daw ay piece of paper lang. Bakit? Sabi nila. Kasi nung bata daw siya, mga ka-aksyon, nakita daw niya yung mga magulang niya. Lagi daw nag-aaway. And then dumating na sa point na naghiwalay na sila. Nagkaroon na rin ng kanya-kanyang pamilya. So, ang sabi niya tuloy, so bakit pa ako magpapakasal? Sabi niya. Nung lumalaki ako, na witness ko lahat yon sa magulang ko. 'Di ba? Grabe, mga ka-aksyon. Bata pa siya noon pero titignan niyo yung epekto nun sa kanya. So, sa mga parents siguro, sa mga magulang, bago kayo gumawa ng ikasisira ho ng pamilya ninyo. Kasi,
cheating is a choice, mga ka-action. Napaka plain and simple. Hindi mo pwedeng sabihin na, ako, ganito kasi, nawala ako sa parang, wala ka kasi sa tabi ko noon, kaya ako nagawa. Diba? Think of yung partner nyo nga. Ganon din siya eh. Feeling nyo ba yung partner nyo, mga ka-action, hindi rin siya, kumbaga, wala ring nagparamdam sa kanya, diba? So, parehas lang kayo. So, wag nyo sasabihin na parang, nangulila kasi ako, diba? Ang layo-layo kasi natin sa isa't isa, diba? Isipin nyo nga siya rin. Nangulila rin sa inyo, pero hindi siya nagawang magloko, diba? Sa letter sender natin. So, bago kayo gumawa siguro ng isang bagay na ikasasakit ng mga mahal po ninyo sa buhay, especially ng karelasyon po ninyo ng asawa ninyo, isipin nyo, mga ka-action, kung ito ba ay makakatulong or masisira ba nito yung inyong pamilya, diba? Yun lang naman pong gusto kong sabihin. Bago kayo gumawa ng isang desisyon, bago kayo gumawa ng isang kalokohan, mag-isipan nyo ng maraming beses, hindi lang ng isa, dalawa, tatlong beses. Maraming beses, mga ka-action, na pag-isipan po ninyo. Diba? At lagi nyong isipin yung mga anak po ninyo, yung asawa ninyo. Diba? Kasi sa panahon natin ngayon, mga ka-action, sabi nga nila, napakadaling magloko. Yung temptation, nandyan lang yan eh. Diba? Nasa paligid lang natin yan. Napakadali, mga ka-action, Napakadali lang din, kumbaga, sumira ng pamilya. Diba? Choice nyo yan, mga ka-action. Pero sabi ko nga, pigilan nyo, or di kaya naman ay paglabanan ninyo, mga ka-action, diba? Ang tukso. Diba? Hindi ang tukso ang lalayo sa inyo. Kayo ang diba? Hindi, yung kanta kasi, sir, diba? Tukso, layuan mo ako, sabi niya, diba? Hindi yung tukso yung lalayo, kasi lumalapit siya eh, diba, sir? Oo, sir? Oo. Diba? Hindi yung tukso ang lalayo sa'yo, mga ka-action. Ikaw ang lumayo. Kasi yung tukso lalapit yan eh. Kasi nga tinutukso ka, diba, sir? May nunukso bang lumalayo sa'yo, diba? Lumalapit yan, diba? So, layuan din nyo, mga ka-action. Wag na wag kayong pagkakasira ng pamilya, diba? Oras natin, mga ka-action. Napahaba na naman po ang kadaldalan ni Action Angel. Pero may sense, diba? Kung ninyo, mga ka-action, remind nyo yung sarili nyo, diba? Lalo na yung may mga asawa na po dyan, may mga karelasyon na po, diba? Oras natin, mga ka-action, 4 na minuto makalipas ang 2:00 ng hapon, at hanggang dito na lamang po ang programang Love Notes Unlimited. Pero batiin po muna natin, mga ka-action, ang mga tumutok po sa atin ngayong araw po ng Lunes, batiin po natin ng magandang umaga. Ayan, good morning po sa inyong lahat. Good morning, good afternoon pala sa mga ka-action natin. Good afternoon sa mga ka-action po natin, lalong-lalo na sa mga nagdiriwang ng kanila pong mga kaarawan. Nandiyan si Jovelyn, ayan, happy birthday. Kay Kuya Roldan, yan, kay Kuya Roldan Palma, happy birthday po. Yan, happy birthday po kay Kuya Roldan Palma. At sa asawa po, sa pinakamamahal na kabiyak ni Ate Susana Palma. Happy birthday. Sabi dito, happy birthday bro, Roldan, ano po handa natin dyan? Sabi ni Pastor Andrew. At magandang hapon din po kay Pastor Andrew Estrada Jr. Kay Ate Susana, good PM Action Angel. Sabi niya dito, basahin natin yung mga nag-comment, mga ka-action, mga tumutok po sa atin. Nandyan po si Ma'am Chinita Malu, Ma'am Malu Mananu. Maraming salamat po sa advice po ninyo, ma'am. At sa pagtutok po palagi sa ating pong program. Tito Ben Laur Lopez, kay James Navarro, ganun din po kay Sir Romy Hortaleza. Ayan. Kay Ma'am Julia Madriaga Marquez, Nanay Vivian, at kay Sir J. John Dumasing Igros. Magandang hapon po. Happy birthday kay Kuya Roldan Palma. Shoutout sa iyo, kapatid na Roldan. Happy birthday yan. Mula po kay Pastor Andrew at kay Tito Ben Laur. Happy. Ano po? Susugod na po ba kami dyan? Sabi nga ni Action Conrad, ang dami daw magbo-birthday ngayon, di ba? Si Sir Conrad din kakatapos din. Ako, may mga susunod pa. Happy birthday po kay Kuya Roldan Palma, kay Jovelyn Domingo. Maraming salamat. Maraming salamat. Happy birthday! Talante English na raw. Ayan, maraming salamat din po kay Riza Joy Libao Villanueva, kay Lawrence BJ Lopez, hello,
at kay Ma'am Milagros Pascua Rafanan, at kay Sir Ed Puyawan. Ganun din po mga ka-aksyon, batiin din natin si Sir Roberto Sanggalang Maikes, Ate Rosal Hugilon, at kay Madam Rubena de Vera. Shoutout po dyan sa may Ambutol Kalasyaw. Ambutol, di ba? Ganun din po kay Madam Julia Madriaga Marquez, Pastor Andrew Estrada Jr., Tito Beloor. Maraming salamat po. Ate Susana Palma, Ate Bebe. At sa atin naman pong airwaves, Sir Mike Fernandez, Sir Peach, Sir Rex Villaluz, ayan. At ganoon din po kay Nanay Christy Fabilayson ng Dumalandan West, Lingayen, Pangasinan. Ang Fabilayson family, Sir Reynaldo Sr., Sir Reynaldo Jr., hello po. Hello, Ate Luis, sabi naman ni Stephanie Grace Palma, si Paneng. Yung yung pabango mo nasa bahay. Kalimutan ko, yan. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat mga ka-aksyon. Pero oras natin, 7 minuto, makalipas ang alas 2 ng 8 minuto, makalipas ang alas 2 ng hapon, at hanggang dito na lamang po ang programang Love Notes Unlimited. Nakasama po natin sa atin pong Master Control Engineer Conrad Alvarez. At sa pangalan po yan ng aming pong Station Manager Action Violi Valdez Ferrer. Ako naman po yung nakasama, nakakwentuhan ngayong araw po ng Lunes. Ako po ito si Action Angel Peralta. Bukas po ulit mga ka-aksyon, kaparehong oras, alas 12:30 hanggang alas 2 ng hapon. Dito po yan sa programang Love Notes Unlimited ng Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ako si Jigo Manicad, broadcast journalist at news anchor. Ang balita dapat makatotohanan at patas. Ibang tunay. Sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang Champion na Milyonaryo Pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-Champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters on our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin.
Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick. Tapat po sa inyo. Balik Top Hits! Action Radyo Balik Top Hits! Balik Top Hits! Action Radyo Balik Top Hits! They say you found somebody new, but that won't stop my loving you. I just can't let you walk away. Forget the love I had for you. Guess I could find somebody too, but I don't want no one but you. How could you leave without regret? Am I that easy to forget? Before you leave, be sure you find you want her love much more than mine. 'Cause I'll just say we've never met if I'm that easy to forget. Guess I could find somebody new, but I don't want no one but you. I couldn't leave without regret. You're not that easy to forget. Before you leave, be sure you find you want her love much more than mine. 'Cause I'll just say we've never met if I'm that easy to forget. Don't ever leave me. Don't say goodbye. If you do, I'll be the lonely one. I'll sit down and I will cry. Don't ever tell me. Don't say we're through.
say we're through. If you do, I'll be the lonely one, and I'll sit down and I'll cry over you. Oh, just sit down and cry over you. Don't leave me now. Now that I need you, how blue and lonely I'd be if you should say we're through. Don't say we're through. Oh, don't break my heart. Don't break my heart. This heart that loves you, that just be nothing for me if you should leave me now. Don't leave me now. What good is dreaming if I must dream all alone by myself without you, darling. My arms would just gather dust like a book on a shelf. Come to these arms. Come to these arms. These arms that need you. Don't close your eyes to my plea. Don't leave me now. Don't leave me now. Don't close your eyes to my plea. Don't you leave me now. Don't you leave me now. Oh, yes, I'm the great pretender. Pretending that I'm doing well. My need is such, I pretend too much. I'm lonely, but no one can tell. Oh, yes, I'm the great pretender. Adrift in a world of my own. I play the game, but to my real shame, you've left me to grieve all alone. Too real is this feeling of make-believe. Too real when I feel what my heart can't conceal. Oh, yes, I'm the great pretender. Just laughing and gay like a clown. I seem to be what I'm not. You see, I'm wearing my heart like a crown. Pretending that you're still around. Too real is this feeling of make-believe. Too real when I feel what my heart can't conceal. Yes, I'm the great pretender. Just laughing and gay like a clown. I seem to be what I'm not. You see, I'm wearing my heart like a crown. Pretending that you're still around.
say goodbye for the summer. Darling, I promise you this. I'll send you all my love every day in a letter, sealed with a kiss. Yes, it's Balik Top Hits! Action Radyo Balik Top Hits! Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Aksyon Radio Pangasinan ang oras mga ka-aksyon, alas 2:24 ng hapon. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radio. Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radio. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow. White Roses. White Rose Papaya, wow. White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Aksyon Radio. This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hello, beautiful people! Ako ang inyong tita Winnie Cordero. Pagrampa ko araw-araw, partner kong MX3. MX3 capsule. Dito ako bilib. Goodbye to me, Masya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me,